Subukan niyong sagutin ito. Ang unang baso ay lalagyan natin ng 1/2 na orange juice. One half. Ang pangalawang baso ay lalagyan natin ng 1/6 na orange juice. One-sixth. Ngayon, kung pagsasama-samahin naman natin ang dalawang orange juice sa una at pangalawang baso, gaano karami ito? Alam ko na. Gawin po nating pareho yung mga denominator para pwede na natin silang i-add. Paano naman natin gagawin yon? Pwede po. Yung make fish po kami, ganito po ang ginagawa namin. Diba ito po yung 1/6? Oo. Kailangan naman nating hanapin ngayon ang 1/2 ng papel na yan. Oh, paano ngayon? 1/6, 2/6, 3/6. 1/6, 2/6, 3/6. Yan po ang kalahati ng buong papel na yan. Yan po ang equivalent fraction ng 1/2 kapag 6 ang denominator. Bravo! Bravo! Ngayon, tingnan natin kung tama kayo. 3/6 plus 1/6 is equal to... 4/6! Pagmasdan ninyo. 1/2 na baso ng orange juice, which is also equal to 3/6. 3/6 plus 1/6 is equal to... 4/6! Tama po kami! Tama kayo! Ngayon, subukan naman natin kung kaya niyo sagutin to. Paano natin makikita ang equivalent fraction ng 2/9 na may 6 na denominator? O kaya equivalent fraction ng 4/6 na may 9 na denominator? Oo nga, parang ang hirap naman yan. May sikreto kasi dyan. Palitan nyo ang parehong denominator. Ha? Paano yun? Paano yun? Mag-isip ng isang numero na maaaring maging dividend ng parehong denominator. 6, 12, 18, 24. Parang skip counting ng tig-6. Tama! Ang tawag naman dyan ay ang mga multiples of 6. 9, 18, 27, 36, 45. Skip counting ng tig na 9. Multiples of 9. Tama! Ngayon, hanapin nyo naman kung may magkatulad na multiples ang 6 at 9. 18! Yan na ngayon ang bago ninyong denominator. Pagmasdan. Paano naman natin kukunin ang numerator ng mga fraction na yan? Butit natanong mo. Kasi meron pang isang sekreto. Kung ano ang ginawa sa denominator, gawin din sa numerator. Paano yun? Paano gagawing 80 ng 9 na yan? Alam ko na po. Imumultiply po ang 9 sa 2. Di 9 times 2 is equal to 18. Tama! Ngayon, dahil minultiply mo ang 9 by 2, ganun din ang gagawin mo sa numerator. Dahil kung ano ang ginawa sa denominator, gawin din sa numerator. Kaya 2 times 2 equals 4. Kaya magiging 4 18s ang 2 9s. O, sa 4/6 naman tayo. Para maging 18 ang denominator na 6, imumultiply natin to sa 3. Kaya 6 times 3 equals 18. At kung anong gawin sa denominator, yun din ang gawin sa numerator. 4 times 3 equals 12. Naging 12 18s ang 4/6. Pwede na mag-add. 4 18s
plus 12/18 is equal to 16/18. 2/9 plus 4/6 is equal to 16/18. Tama!